Ay, shout out day ko sa ako tiya Regen. O dari mo request nga Wonderful Tonight. Pero Bisaya lang ta, laos-laos ba? Bumblala. Laos-laos na Bisaya ba? Pero Bisaya lang niya, ang kantawan ba? Para sa imo ni. Kaya request man ka, pero Bisaya lang ha. Wonderful Tonight. Enter the evening, nag-inusara ko ni inong buben. May bagbal magabit nitapat sa akong nagising. Under kung pwede ba ko tonight, uneases, magkaswerte ba na ko tonight? I-invite ko o party sa kumpare kong taga Cebu City. Pagkadagang babae o klase-klase ang putay. Tunay babae, nakadulukuan ay pagmata kong babaeng igugan man di ay. I feel wonderful, pero di malas kay bayot akong natimingan. Pero ako karon nag-uul, mulay nakarealize na sira si Junior. Gihapon matapaw, gusto gihapon lingaw-lingaw, bisang asa nga party, ala present pirmi. Andir nakadulukuan ay pagmata kong babaeng igugan man di ay. I feel wonderful, pero di malas kay bayot akong natimingan. Kilugan mo ng buon, mulay nakarealize na sira si Junior. Usa ka mo, pag-amping mo, pag na amping mo night, pag-amping mo pero night. Kanang mamayutay di ba? Bumbala ba? Slaos ba?